Yan. Ha? Ada lang mga linabi niya. Ada lang mga linabi niya. Yan. Lagay ni Sita ko. Mukha rin na naman ng tayo ako. Ano nung baba mo? Ano yung talaga yung magic na? At nisa kayo ni magic po talaga niya. Wala na pa para mangke. Paano pa sila plisa din? Ay, sinabi na yung namin na rin sa luma na yun na ano. Bakit yung ating truck yun na ano, nililiga yun. Siyempre ako, mapalit na rumali niya ako. Motang gagana yung papalit na rumali niya ako. Siyempre, yan naman nagawa ko, yan na ako kayo. At pagkitalan, mama. Sabi ko, mapicture ka pa din. Okay, patuloy. Nanay. Sabi siya. Sabi ka lang nito. Kung naman ang ito. Mulang niya naman. Ako sa akin mag-message siya. Kaya yung makibat. Ay, kabira-bira. Sinabi niya yung meto. Mga magic. Hindi na ako sineto. Kaya kami sa kanuhan ng mga yan. Mabubukin na. Ako sa nila mabubukin. Kung pato muna, sa ating mga 150 sa channel na ako, na ako po. Yan na naman nilipan. Pato muna, kung muna naman nagawa ng galing yun. Saka, dali magda. Matupang kamukos.
Eh, sakto kitang gaklano. Gaklano lang po bakit. Dapat nga yung kaya yung pagkaya ako. Luwan niya wala sa niya ako. Bayad ka bayan na. Wala yung wala niya sa kita kami sa sira. Kaya kaya tayo sa bumurang kami. Sakrak niya talaga yan. Tapos dinin namin yung break kakaya. Dinin namin laro kaya transmission. Sabi ko kayo, may papagilan. Kasi may paligyan ko laro kayo yan. Dapat ito kayo ito. Kasi masira yung transmission mo yan ako. Problema pa ako. Lumuro ko din laro ako. Kulang niya laro, laro yung chipstick na. Ala, man ninabot yung chipstick yung laro. Oo, kahit pinamiyaman ko ah. Tawan din ka ko ah. Sarap-sarap rin ang game na nito. Dako resto. Dako resto. Kaya na. Paano ba kung nawa? Yan, no? Tambay pala. Wala. Kaya niya kainin ito. Ah.
Oo, pag-baby na lalo. Ang ganda yung panagalang getang putada kanya. Dahil mga pa-nakilit. Yan! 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 Ay! Guys! Yan! Yan! Begeting mo natin. Oh, dalam begeting ka. Ay, putang dami po ito yan. Isabitan na eh. Puto yung kaya. Lang pa rin. Kaya puto yan naman. Dapat yan na inipat kang... Isabitan na eh. May puto yan naman nagkakagay mo. Oh. Ano na puto? Naputo pa rin ako. Oh, saan yung ano, bababoy? Yung kaya yung magmama, naputol. Sinama? Nagka sa kapitan. Puto nyo. Ha? Puto si baboy. Hindi, sumama eh. May kinain eh. Hindi po natanggal yun, yung baboy. Putol! Baboy po kumain, yun ayun. Ito lang sana kumain pareho eh. Kaya nga, kung pagang kain, no? Hindi, nagkaroon sila eh. Magkasama grupo. Yan, parang sila eh. Nagkasama eh. Pero hindi nga na yung klase yan. Oo, napayat sinaya eh. Pagkakang parang kayo malapit eh. Bakamuta. Diyan na pala eh. Nakahabol yung mga tuna. Ikanan ni Isabela pang minit kay Ngara. Wala ang buhay. Kain. Wala na kampanya. Dito tuna lang. Wala. Yung babi. Balik. Lang ha? Nagkapitan, nagkain na eh. Pero parang kinain ng barang puta kasi kung ang dugo yun. Bakal na reto.
sa mga sakli siguro ito kayo. Asan niyo itong meto? Asan niyo? Asan niyo yan? Oh, ang artificial. Ano itong maragula? Pero wala ito.
Yan, yan. Yan, yan. Pingan. Nagkana? May makakuha. Sula.
ang babi ko. Otong ka rin, oh. Ano yan? Oh, Sabi mo? Lang siya. kendiret ko eh. Malawag yan? Oh, May tamana mo din rin. oh, ito ka rin. At inatangasan eh. O, tinatang ko eh. At inatangasan ka rin, ito. Ayun. Ito lang, Facebook na. Tutulog ka naman ng lahi. Wala. Yan naman, oh. Wow, ito. Tulog mo na nga eh. Nawala yun, oh. Ulit na ganun, no, ikwan. Ikwan na para mo. Dito kami, ayan, no. Ganun mo na. Nakapala mo, mas mo, ano, kwanto. Kaya quiet yung kakanada. Wala, nakatiya naman. Tutulong ko yan. Ay, may quiet.
Yan, yung material, sinalamat. Nabitaw niya eh. Kasi pininin mo na yung dapat dire-diretso niya eh.
Ay, lalakalaot na kasama ng virus. Sige, lumitaw na yung bola ko eh. Eh, baboy po yan oh. Ano? Baboy. Kaya yun. Wala ko yun. Ayan. Dapat kung pang-konti na ito, ganyan tali nila. Ganyan nila. Pinakakuha ka mo kayo, nakaganyan tayo. Kaya kuha ka nila siya. Diyan ko lang kuha tayo. Diyan, kuha mo rin tayo. Mahal mo rin tayo. Dapat tamaan yung sumulahan. Masama yan po. Sabi niya, kung wala pupunta yung ano nila. Una, doon. Oo, nandito pa yan. Hapis eh. Bakit kayo niyang magdabago? Dapat tamaan yung kapoy.
baboy ka, kala ko kaya ang baboy. Hindi may alam mo yan. Yung alam mo. Gabi nga? May manata, alwa mo yata yung babi yan eh. Ha? Yung alwa mo yata yan. Ano magaling ngayon niya? Ha? Magaling yan. Bakit? Abol na mo ulit ka. Kalupan niyo ng kanya isang kaya nga tayo yan ang bakal. Ano yung ganit? Ha? Sino ba? Hindi yan. Ayaw, di ba? Ha? Igulo eh. Tigilin. Sino natin yan? May sabit na dito. Dapat nasabit na yun eh. Kaya nga eh, nakatikit na eh. Nakatikit na siya. Baka yan. Baka pasok na yan. Mayroon mo siguro yan. Nakatikit na eh. Kaya bakit yan? Kaya bakit yan? Ang mga tao mag-from pag-ibig na pag-ibig na. Di ba nangyayala? Di ba kaya nakakatik? Okay, kaya na lang. Ha? Wala naman naman tubig. Hindi mo nag-aaral sa akin eh. Hindi mo naniniwala eh. Di ba yung 40 niya mo? Ha? Ano yung pa? Ano? Wala ko, kita na lang. Ha? Wala ko yata.
Akan ba ya kita ya. Ne. Wah, kanal. Siping yang siping. Kaya na akong bagay Dati wala yatang mga kwarto mo. Jacket? Ha? Gala naman eh.
Bakit? Karto, kailangan mo. Yun. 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 Halo yata. Halo nga. Halo. Tapis. Tapis nga, tapis. Tapis nga. Tapis. Ay, lapis. Lapis, lapis. Lalo na yung mga kakita, di ba? Motorized ka. Kahit nung mga mangyari na yan, ano siguro? Laot na, oh. Manawag yan ang kapatid ka kayo, mga baye. Kahit nung mga mangyari na yan, ano siguro? Dito ko na yan, pagka nag-medya mo yan, dito ko na yan, wala yung mga muda. Sino ko nang yan, kaya pagkaya. Ha? Ayun, gawa niya ba niya? Akay ko na rin? Akay mo magbagsak? Yun lang. Ito. Bayo na siguro kamot siya, eh. Masyadong malaw. Ay, nalamin na yan, nakakagyo. Ay, gawa. Nalamin na yan. Balitan mo pa, kasi kabeso ba? Ayos yata yan. Kasi kapatid ko niya, oh. Nakabasiwas din. Kaya nakabita. Kahit kata ang tulig na karga, nakamakaman pa kami. Ang kaya mag-imitas o. Minsyari ka ang sige. Minsyari ka. Sawa-sawa Yusuf. هو صديقنا هو الرسول بعد المنزل
Eso. Gana. ¿Eh? Gana. Eso ya. Stainless. Diba guys, stainless? Yung alam ka kayo na Number the Rajal في Filipinos, ¿eh? Rajal في Filipinos. Ayun. Wait. Aker, Ano hindi na, sa Pilipinas. kita mo sa urma. Ah, orma bardası. Nasa Pilipinas. Ayun. Wah, Madina JB ada. Ada shit. Sing Madina JB ada. Oh, eş muskila şeba. Ne bayasın? What ba? Nuwan sa Rome stage ko. Bak durduk kaçır mı? Tani mo lang alam, alam Rome stage. Alam hindi sa wahid. Sa Sintaro. Finish pa. Eh, Ay, ada na, madanda Ya pa. da sanat konuşuyor. Albay kada Pepsi salata onu? Ne? ada Guys, guys. nakamastas tax. Makan fi kumasat. Asal pina bagala. Pepsi ya da salata onu soruyor. Bagala mo pinitin na Etnen onu. itinunus kita. Sagir etnen. Aywa. Kasada ka simsim albay talata unos. Amir sana yan. Ano kitang mamagalit ka? Ang jacket malaw. Sakpat. Ama kullu sahabat kalan. Share ka siya ko na. Serka lagi. 100%. Atin man. Nasa na. Ekta कैसे है? फिलिपिनो कैसे? Ha? फिलिपिनो क्या पता? तरीका से? Ano mong himbilag? هذا البلاد سيل هذا سيل Ay, هذا. baso ka lang sa jad. O, tito, gihin so. Wa pala di. Alam mo kayong akar sana. Bali siya ko na siya. Yes, bali na naibaga sa akin. Wa alam. वो कलाम निजाम को लोग Jam sinsi. Baso Baso wa nagil sa pilada. सबसे लगा दे Ayo, kaya ka bas. Jam sinsi. आदि मालूम बादन जाइन वो कलाम की बादन वो कलाम ना माफी मसूला ना माफी मालूम Amir dito. Nasa share ka siya ko ba din dito. ये सो अभी इन तस्वीरों को पला सार बमकान Ano mo dito sa presyo ko? هو مدير هنا बादन Pino na. है मालूम बादन वो कैमरा बात बात सब कुलो ना पड़ता Ang sanaro garat. Site niya sa Wali. Worship saya Sisari at get. Bago mo Len uweb si Tarik Malik. Bago hada pili haga gersa. Dakal min makina. Hada ibn Lekida. Maksud. Tarik Bodo. होगा तरे Aywa, zep kuluro. Syokol makina, basger mago zep. Badi na meron kayo. Badi na meron kayo. Isuwi ito sa itin mo. Alam mo siya siya, rabi ka rin. Wala na lusot kamera. Ano siya? Kada, huwag mo. कैमरा सुचाए Aywa. Ayaw mo. Badi malumis ka rin. Ali ka lang. Ana marisol. Ziyada ka lang. Dahini bagasot minimum military kasi nga naman yung ikawalan din. Yung kininta sa dulay, lay natin ang kalay. Uwalay nasa, uwalay asterides. Yung kasi natin mapibakal. Ayaw, nakalambay ka natin matumalang pansal. Natin magkaparara siyang srigi, bago nag-crack. Ayaw, uwakas na rin yung kita. Saya ingin sabihin ما بدو لازم هو كلام بدو استاذ ano ibababasyo? Wala na na ibabasyo. Kung kailangan mo basyo, kung bakalan mo. Ito is masaya. Parang ito laging mo ka lang. Ito siya para kapudar sa kayo siya.
Bali na naman siya. Ano sera makin nagjabat? Tahat padi. Paano alis mo ilas kawin na? Tahat padi. Pagi po, kada sayara amin, Wendy Sherika. Puro Mercedes Wendy Sherika. GRZ Sherika. Ano sa kanya kita lalaw? Let's show you the let's me let's show you. Data, ala no? Asa no Mercedes makiyid. Uwa makimalam, kamul bay barakit. Nalarong daw ka sira, alam na ka rin. Agyan na lang ang sirakan. Ito sa kanya Sulaiman. Tuyo, Bago. lalo. Algila de ani five burgo ina burgo gadim basar burgo. Ayun. Am pretty algila. Uwa ka lang. So fada mumkin the fire system. Uwa ka lang mo. Ayaw, uwa ka lang mo. Duma na lang din. Kada mo kung siya no. Nadal ka kung siya. Ada na paraan sa wasawan ka. Ano kung bilang. बस आधा अमीर जी मumkin the rati Kulo siya. Umirati, adyasa kita. Huwag mo adyasa. बस आधा kafala hada bas kaya. Yan yung jibulus ka man hada makta. Ada sa amin dihen murta, mabsut. Am puro dito sama. Wala, siguro palang palang sinuga kami. Sugo na lang ako. Pero ko. Ha? Ano kaya tira taban sorry ko. O ba yung bisa wasawa siya ito? Wala. ممكن البلاد ولا ايه؟ La, awa ka man satellite show pa ako lalis pa eh. ممكن هذا Ay, malumad at Pilipinin. Uwaro juwa, ulo sigit. Ropok ka man. Puno satellite. Uwaro po ka man. Wala sa steering motor. Water pump. ممكن هو يصير Kano madasakan? Agi korpa ka man ha? واحد ولا Agi korpa yung sakala. هذا اسمه خلاص خراب Ada o gawin mo fixing ka mas kasi. Asawa-sawa na. Oo, ba din ito lang. Min.